friends, i-share ko lang ano na saan, ma, paano makikita ang mga kawikaan. Ito po ano, may books, may chapter, may verses. Hahanapin na po natin sa, sa Old Testament, sa lumang tipan kung tawagin. Ito po ano, may Genesis, Exodus, Leviticus. Hanggang dito po, hanapin po natin ang mga kawikaan. Ayan po. Hanapin po natin. Ayan po ang kawikaan. Ito po ano, ang, ang mga kawikaan. Pindutin po natin ang kawikaan. And then, kung ano po yung chapter yon halimbawa po ay chapter 1. Pindutin po natin ang chapter 1. At pag sinabing verse, ah uh, sabihin na natin 3. 3, ayan po. Ayan po. Ayan, lalabos na po ito. Lalabos na po ang mga kawikaan. Ito po, kawikaan 1. Tapos, ito po yung, sinabi ko ay 3. Ito po yung 3. Ayan po, na itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katwiran, katarungan, at katapatan. Ayan po, ano, 3 lang po yung sinabi ko. Ang sabi ay, mga kawikaan chapter 1, pinindot po natin ang 1, and then, pinindot po natin ang 3. Ngayon, ito na po yung 3, babasahin po natin. Itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, katarungan, at katapatan. Ayan lang po, ano, 3 lang po yung Uh, sinabi ko, kaya pagka po sinabi ng pastor natin na uh, Pakihanap sa mga kawikaan Chapter 1, pipindutin lamang po natin ang chapter 1 And then, pag sinabing 3 Hanggang, pag sinabing 3 Pindutin natin yung 3 ng verse Tapos, pag sinabing hanggang 6 Hanggang 6, ito po yung 6 Hanggang 6, 3 hanggang 6 Ayan ho, ganyan lang po ang paghahanap ng mga verses sa Bible. Ang English po ng mga kawikaan ay Proverbs. Kung English po ang inyong Bible. Kaya, no, uh, ulitin po natin. Balik po tayo. Balik po tayo sa kawikaan. Ayan po, ano, balik po tayo sa books and chapters and verses. Sa, dito po tayo sa Lumang Tipan, sa Old Testament. Ayan po, hanapin po natin ang mga kawikaan. Kawikaan. Kasunod ng awit, ayan po, ano, kawikaan, mga kawikaan. Pindutin po natin ang kawikaan and then chapter letters. Sabi ko ay 3. Pindutin po natin ang 3. And then verses. Ah, kanina po pala ay, pasensya na po. Balik natin sa books. Sa kawikaan, sabi ko ay chapter 1. Ano? Sabi ko ay chapter 1. And then verse 3. 3. 3. Ayan. Verse 3. Ayan po. 3. Tapos sabi ko hanggang 6. Ayan ano. Dibasahin po natin, itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katwiran, katarungan at katapatan. Mabibigyan nito ng talino, ang mga walang karanasan at ang mga kabata ay matuturo ang magpasya ng tama. Sa pamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Sige, sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan ngayon gayon din ang palaisipan ng mga marurunong yan po ang ating verses ngayon ayan po na binasa po natin yan po kaya uh, practice practice niyo lang po ano ayan no, ang kahalagahan ng mga kawikaan yan po yung ating ano uh, Uh, ang turo po, ang sumulat po ng kawikaan ay si Haring Solomon. Ayan po, ano, sa 1, basahin natin ang 1 kasi nilaktawan natin kasi at uh, tinuro natin, nag-example tayo. Sabi, ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, hari ng Israel. Sa pamamagitan nito, ang tao ay magtatamo ng katar, karunungan at pangunawa sa mga salitang puno ng Puno ng aral sa buhay. And then three, tinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katwirang, katarungan at katapatan. Mabibigyan nito ang tal ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabata ay matuturo ang magpasya ng tama. Sa pamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Sa gayon, lubos nilang mauunawaan ang mga... Kawikaan, gayon din ang palaisipan ng mga marurunong. Ayan po ang ating uh, verse ngayon na pinag-aralan. Kaya, uh, ulitin nyo na lang po ulit ano, ang video ito. Maraming marami pong salamat. See you next time. God bless po.